kaninang madaling araw. Samantala, Igan, yung nakikita nyo ngayon ay live na situationer ngayon dito mismo sa Bulkang Taal. Kanina po sa monitoring ng Taal Volcano Observatory, kaninang alas 5 ng umaga ay umabot sa 2,500 meters yung taas ng plume na inilalabas sa Bulkang Taal. Yan po yung makapal na usok, puting usok na lumalabas mula doon sa bunganga ng bulkan. Ngayon, bakit siya pataas? Ang paliwanag sa atin nung nakausap natin mula doon sa Taal Volcano Observatory dahil mahina yung ihip ng hangin ngayong umaga. Yan ang unang balita mula rito sa Tagaytay City. Ako po si James Agustin, buong puso para sa Pilipino. Samantala, kaugnay pa rin po ng sitwasyon sa Bulkang Taal, makakausap po natin ngayong umaga si DOST Undersecretary at PHIVOLCS Director Renato Solidum Jr. Magandang umaga po sa inyo, sir. Si Connie Season po ito. Magandang umaga, Connie. Opo, kahapon nga po ay naiulat ninyong halos 23,000 tons ng sulfur dioxide po ang ibinuga ng bulkan. Ano hong ibig sabihin nito? Ito ho ba ay senyales ng magmatic eruption o pagsabog sa bulkan po sa mga susunod na araw? Posible po magkaroon ng mga pagsabog katulad nung pinakita nung July 1, nung hapon. Sa kadahilanang bago po magkaroon ng pagsabog ng Huwebes, mataas din ang pagbugay. At ito po ay nangangahulugang masyadong mababaw po ang magma o di kaya ay posibleng nandun mismo sa main crater at kung dumampi uli ang bagong magma, baka magkaroon ng pagsabog dahil sa interaksyon ng magma at tubig. So, pwedeng maulit yung nangyari po ng isang taon? Posibleng mangyari yung nangyari ng Huwebes ng hapon. Okay. So kasi may mga kumakalat po sa social media na ito ho ay parang magiging malala ulit. Ano? So at least na maganda hong naliwanagan tayo dyan. So ito ho, may update na ho ba tayo sa nakalipas na magdamag? Dumami ho ba yung ibinubuga ng sulfur dioxide o kumonti na? Ngayong araw pa lang po susukatin kasi hindi po tayo nagsusukat ng sulfur dioxide sa gabi. Ito po ay ginagamitan ng instrumento na nasa sasakyan at kailangang may liwanag upang masukat ang sulfur dioxide. Meron ho bang way para malaman kung hanggang kailan po ang mga ganitong aktibidad sa bulkan? Wala naman po. Ibig sabihin kung patuloy po ang pag-akit ng magma, patuloy din ang aktibidad ng bulkan. Okay, so At kapag mabagal po ang akyat ng magma, matagal-tagal po ang kanyang pagka-alboroto. Pero kapag mabilis po ang pag-akit ng magma tulad po nung January 12, 2020, mabilis din po ang kanyang activity, no? So, kaya natin nasasabi na hindi kasing tulad ng January 2020 eruption kasi mabagal po ang pag-usad ng magma ngayong taon. I see. Pero yung kalagayan ho kasi ng mga nasa evacuation center, sinasabi nila na gusto na nilang bumalik dahil mas nakikita nila na hindi naman daw kasing lakas nga daw nung January 2020 at tansyado daw nila. Ano ho ba ang inyong magiging direktiba kung halimbawa magtatagal pa ito pong monitoring natin sa Bulkang Taal? Paano rin ho ang yung magiging recommendation sa mga LGUs kung kailan sila magtatagal sa mga evacuation center? Yung tagal po kasi sa evacuation center,